104.7 IFM. Report! Puspusan ang paghahanda ng Commission on Elections sa Comelec Pangasinan para sa nalalapit na 2025 national and local elections ngayong darating na buwan ng Mayo. Tinalakay sa naganap na pulong ang mga kaalamang nakapaloob sa patuloy na kampanya ng ahensya ukol sa kontrabigay. Pinag-usapan din ang umiiral na gun ban kung saan mayroon ng 27 na naitalang lumabag sa kautusan at 13 rito ay mula sa lalawigan. Ayon sa Police Regional Office 1, ibinahagi rin ang ukol sa Comelec Resolution No. 11086 o ang Fair Election Act, maging ang Comelec Resolutions No. 11059, 11060 at 11078. Itong mga kaalaman sa hiring ban, disbursement at construction ban. Bahagi ang nasabing aktibidad sa pagpapanatili ng isang maayos, patas at mapayapang eleksyon tungo sa kaligtasan ng publiko. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ronarak, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.